So yun, what's up mga ka-cooks? So, andito na naman po tayo. Sabihin, may bago na naman po tayong recipe. Halika at samahan niyo ako. So, mga ka-cooks, ang recipe natin ngayon, pagluluto tayo ng pinakbet. So, ito yung version Tagalog, mga ka-cooks. Kung sa amin, rekta, niluluto yung pinakbet. So, ito yun, no? Yung meron tayong episode na pinakbet. Ito yun. So, yun ang Ilocano episode. Ito gagawin natin mga ka-cooks, Tagalog episode kasi gigisa natin. So, yun mga cooks, samahan nyo ako. Lutuin natin yung pinakbet Tagalog. Ala, ni Papa Cooks. So, ating mga ingredients. Meron tayong sari-saring gulay. Yan yung kamatis, talong, okra, sitaw, palaya, kalabasa. Yan ang ating gulay. Mga cooks, syempre may sahog tayo. Sahogan natin ng karne, baboy. Tapos sibuyas, bawang, luya, magic sarap, tsaka lagyan natin ng pork cubes. At syempre yung ating bagong alamang. So yun mga ka-cooks, prepare natin yung ating mga gulay at umpisahan na natin magluto. So yun, start tayo maggayat. Syempre, ayun natin itong mga sangkap. Saan natin bawang. Bawang. Okay lang natin, pinuhin lang natin. Okay. Bawang. Sibuyas. Sibuyas ng puti. Sibuyas puti. Sibuyas pula. Depende po sa inyo kung ano yung gusto nyo ilagay. Ito lasuna, yung sibuyas Tagalog. Basta sibuyas. Ito lang kasi yung available natin mga ka-cooks. So ito yung ating gagawin. Tapos lagyan natin ng konting luya. Dahan-dahan po sa paggamit ng kutsilyo baka tayo masugatan. Strip lang. Siyempre, sunod na natin yung karne. Yung ating pagsasawog. Siyempre, tomato na hugasan naman na tomato mga ka-cooks. Yun. So yun mga cooks, ito na yung ating panggisa. Siyempre yung ating pangsahog na karne ng baboy. So pwede na natin start. Tara, isa na natin yung karne. Ano? Pwede na tayo magsindi ng kalan. Wala na isama yung mantika. Siyempre, paano tayo magkakapag-gisa pag walang mantika? Kaya lang nakakalimutan mga ka-cooks. So yun mainit na yung ating kawali. Okay, mantika. Bawang. Luya. Mapapansin niyo, medyo dinamihan ko yung mantika mga ka-cooks kasi para madaling maluto yung karne ng baboy. Pero mamaya yan, bago natin ilagay yung gulay, babawasan natin ang mantika. Buyas. Ayan kaya na natin yung karne ng baboy. Ayun takpan muna natin.
So, habang niluluto to, atin na natin yung ating mga gulay. Yun o, kamatis. Kamatis natin mga kakuks, yung flour. Bira tayo makakita ng kamatis sa palengke ng ganito. Yun o, kamatis. Kalabasa. Salamat pala sa inyo mga kacook sa patuloy niyong panonood ng ating video regarding po sa ating pagluluto. So ito mga gulay mga kakooks, naugasan na natin yung mga yan. So yun o, tapos na natin balatan. Wayway na natin. Depende na po sa inyo kung gaano kalalaki yung gusto nyong hiwa. Pero sa akin kasi ito lang siya. Yun, kalabasa, sitaw mga kakooks. Okay naman, wala naman sira yung mga sitaw natin, so ready natin na natin mga pilis. Yun no, sitaw. So pagsamahin na natin yung sitaw sa okra. Kasi sabay-sabay na isasalang natin sa mga pakulos. So, depende tayo dun sa kung sino yung madaling maluto. Yun, no? Okra at saka sitaw makasama. Palaya. Dahil natin yung palaya mga cooks, yung mahaba, yung native. So, iwain lang natin. Talong. Malilit naman yung talong mga kakooks. So, instant lang yung hiwa natin. So yun. Natin talong at saka ang palaya, sabay din to. So lagyan lang natin ng tubig mga kakooks para hindi maitim yung talong. Yun no. So okay na yung ating mga gulay. Tayin lang natin maluto yung karne. Yun no. Check natin. Yun. Medyo matigas pa. Hindi luto pa. Yun no. Okay. Kung papansin nyo mga kakooks, lalong dumami yung mantika no. So okay na to. Bawasan natin ng mantika. Okay, ganyan. Yan natin ang konting tubig. Namatanggal yung mga nakatikip. Mawali. Unahin natin igisa yung bagong alamang. Sarap na natin. Kamatis. Medyo lutuin lang natin yung kamatis mga kapatid. Natin ilagay yung gulay. Ano? Next natin, medyo matagal maluto, kalabasa.
Takuan muna natin. Wow! Lagay na natin yung Knorr cubes. Ano ulit? May konti. Natin lagay yung mga gulay na iba. Yun. Lagyan na natin tong sitaw, okra. Lagyan na rin natin si Magic Sarap. Magic Sarap, baka naman. So lagyan na natin lahat. Ayun o, pwede na rin natin lagay yung talong saka ang palaya. Halo. Pwede na natin sabawan mga kakuks. Kunti lang, kunti lang. Yun. Takpan na natin. Kaya natin kumulo. Tapos halo-halo lang. No, sikulit natin. Yun, no. Magbabase tayo mga kakuks kung luto na yung mga gulay natin dun sa gulay na kalabasa. Kung malambot na siya, gaya nito, pagka malambot na, ibig sabihin luto na. So matigas pa siya mga kakuks. Pagkita. So pwede na rin natin timplahin. Tikman natin yung sabaw kung tama na yung timpla. Yan mga cooks, medyo kulang sa alat, pero medyo matabang. Lagyan natin ng konting asin lang. Yun. Yun o, tikman ulit natin para madaling maluto. Yun o. Wow! Parang luto na yata. Medyo ang palut na yung ibang gulay. Check natin yung kalabasa. Yun. Okay na siya mga kakuks. So ito yung ating tinakbe. Tagalog, ala, ipapakuks. Ang gagawin, kain na tayo. Bango. Yung final result. Ang tinakbe, Tagalog. Wow. Yun o. So yun o mga kakuks. So shoutout nga pala kay Husky TV. Siyang nag-request na lutuin natin tong pinakbet na to. So ito na siya mga kakuks. Kailan yun o. Yan ang ating pinakbet Tagalog, ala, Tipapakuks. So ang gagawin, kain na. So yun o mga kakuks. So kung nagustuhan nyo ang ating recipe ngayon, pinakbet Tagalog, ala, Tipapakuks, please like, share nyo na rin, at mag-subscribe po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan. Salamat. At syempre, huwag po natin kalimutan pindutin ang ating notification bell para sa ganun po pagpanood nyo ang susunod nating episode. So mga kakuks, salamat po sa walang sawang panonood. God bless. Ingat po tayo lagi. Bye bye. Ayun na.